IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy iti panang suporta ti Department of Trade and Industry wenno DTI iti Sagigi Tribal Council iti pagudpud para iti nakapaduras ti coffee industry. Inbatad ni Ms. Amelia Galvez, Provincial Director ti DTI, kalikagom da may paayana iti nan-anaya kapanunutan iti grupo tapno magunod iti dekalidad a coffee bean. Kunana, dito yan ay suro iti proper storage, drying, consorting ti coffee bean tapno agbalin a presentable ken naimas no mailako daytoy iti market. And we have this group in Pagudpud, the Sagigi Tribal Council nga since 2023 or 2022 kat as assistaran kasi may mga coffee trees sila doon nga as a result of the National Greening Program noon nabigyan sila ng mga puno na itatanim and one of that is coffee. So ngayon yung mga puno na yun ay nagbubunga na. So tinulungan namin sila through a training para mabigyan sila ng sapat na kaalaman paano yung sa post-harvest pag post-harvest ng mga coffee. So like for example, the proper storage, proper drying, proper yung sorting kasi nga kailangan ang mga yon along the different stages of post-harvest and on coffee processing, kailangan na ma-attain nila yung value. Meaning, yung maganda, yung resulta para at the end, yung coffee beans na ibebenta or gagamitin ay makuha niya yung optimum result na mataas ang grado or maganda, masarap, o may aroma, may mga ganon. So, kaya nagpa-training kami ng last March also. Manood nga nag-attender, ma'am? Yung lahat ng nag-attend ay mga grupo ng Sagigi Tribal Council, yung mga members, almost mga 12 or 15. Yung mga members para lahat sila ay matutunan nila paano yung proper harvesting, paano yung proper storing, at saka yung yung processing, at saka yung drying, storage, roasting, yung proper roasting also, and using yung equipment na available sa kanila na. Kabayatan na sumurog kumuran sa 15 nga individual at tinagatenda riti nasa training kan manamnamapay ang mapasarunuan daytoy. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.